Ay ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Nico's Secret File. Si Nico na nagkasakit dahil sa kanyang pagkakamali. Nagkaroon siya ng tulo. At ito ay dahil sa pagkakaroon niya ng multiple bed partners. And take note, meron siyang boyfriend. At nang ipagtapat niya to sa kanyang boyfriend, ay iniwan siya nito. At yun ang isa sa mga bagay na pinagsisisihan niya. Well, ang sabi nga niya, ipagpapatuloy niya ang kanyang buhay at magfo-focus siya sa kanyang sarili. Self comes first. So pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Greg Tenorio Golondrina. Sana all may loto. Hoy! Sabi nito, shoutout po kay Matt Steven Vito at Maksa na laging nakikinig ng programang Secret Files at Top Secret. And shoutout din sa lahat ng mga driver dito sa Montalban, Rizal. Salamat. Ito naman sabi ng ating kabisya na si Tambay Love. Para sa ating sender na si Nico, pagaling ka. Hindi biro ang sakit na yan. Lahat ng nangyari sa kanya ay kasalanan din niya. Move on ka na lang. Isipin mo ang magiging karelasyon mo na bago. Kaya kailangan gumaling ka. Maging stick to one ka na lang. At maging tapat sa isa na makakarelasyon mo. Yun lamang po. Happy Tuesday. Ingat pa uwi from Tambay Love. Maging stick to one. Hindi dapat maging kape na parang 3-in-1. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Don Burabog Feria. Nandito ako sa bahay nakikinig ng Secret Files. Masyadong wild ang sender. Kung sino-sino. Pinapatulan. May boyfriend naman. Ayan tuloy, nagkaroon ng sakit. Dahil sa sariling kalokohan niya. Payo ko lang, uminom siya ng powder, detergent para mawala ang sakit niya. Hoy, grabe naman yun. Shoutout po kila parang Rafi, Jessica, Shaira, Vasha na nagbibingo plus ngayon. Ay, tara. Shoutout po. Pati kay Rizky Boy Feria. Salamat Don Burabog Feria. Eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Robert. Hindi naging madali ang pinagdaanan mo. Maraming hadlang sa'yo, lalo na sa pakikipagrelasyon. Mag-move on ka at mag-focus sa pagpapagaling mo. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si Charles. Loto? Di ba yan yung nilalaro ng mga maingay? Luto-luto? Lato-lato yon. Magpagaling ka.
or else HIV is waving. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Steven. Ang tindi ng kakatihan mo, ate. Kahit steel wall, hindi na kayang kamutin ka. Bakit may kamay ba yung steel wall? Charot, may dalot. Yung may mga barbed wire. Yung kasi dapat yun. Baka yun kaya. Masusugat nga lang siya. Charot with harot. Anyway, sabi niya dito, kahit sino magiging karelasyon mo, kung yung gawain mo, ipagpapatuloy mo yan, walang magbabago at baka magtuloy-tuloy ang iyong pagkakaroon ng sakit at baka hindi na yan magamot pa. Shoutout po kay Jaylon Adoyo na may magic. Sarap ang bunganga sa lakas kumain. Alam nyo, yung mga sinashoutout yung tao dito sa programa ko, hindi naman talaga shoutout, parang sinisiraan nyo na eh. Ginagamit nyo pa ako para manira ng mga kaibigan nyo ha. At kay Bernard Jason, JCR Greg, Albert Maka, 587 Plummer, Domundon, Edgar Bailon, Mark Gomonod, Lapay Pamesa, Detangko, Salamat, DJ Rocky. Parang lahat ng mga binanggit kong pangalan parang may kaso na kayo. Charot with harot. Anyway, sabi pa dito ni Sir Rogelio na isang profesor na napakahusay na magturo sa kanyang mga estudyante. Ito sender, unahin mo muna yung pagpapagaling at regain mo muna ang iyong motivation in life. Kung magpapatawad ka ng ex mo, incentive na yun. O kung mapapatawad ka ng ex mo, incentive na yun. Alam mo naman na ikaw ang nagkamali. Importante na lesson learned na sa iyo yan at sa aming mga listeners. Actually, matakot kayo guys, ha? Lalong-lalo na yung hindi umi-stick to one, kundi tumi 3-in-1 or more. Baka loto ang meron ka. Baka magkaroon ka niyan at baka mas seryoso pang problema ang danasin mo, kabisyo, na wala na talagang gamot. Hindi ka ba natatakot sa ganun? Nang dahil sa hindi mo pagpoprotekta sa sarili mo, magkaroon ka ng ganong klaseng kalubhang sakit. Alam mo, iniisip ko, kabisyo, na itong sender natin, merong adiksyon. Kung yung iba, adiksyon sa pag-iinom, adiksyon sa pagsusugal, adiksyon sa pag-yosi, ito parang adiksyon sa pakikipag-ano. At alam mo ba kung anong sinasabi nila pagdating sa adiksyon? Addiction is a hunger to be loved. Ang kahit anong klase daw na adiksyon ay gutom sa pagmamahal. O sabihin na nating uhaw sa pagmamahal. Pwedeng uhaw sa pagmamahal sa sarili o may kakulangan sa pagmamahal sa sarili, respeto sa sarili, pag-alaga sa sarili. Na minsan akala mo ginagawa mo yung tama para sa sarili mo dahil nasasarapan ka, pero hindi. Akala mo lang yun. Aray ko. Nagalaw ko yung pimple ko. At least, pimple lang yung nagalaw ko. Ikaw, ang dami mong nagalaw. Charot! Charot! I mean, nagalaw mo yung pisngi mo, yung ilong mo, nagalaw mo yung baso. Ay, sakit. Pero isa lang talaga yung nagagalaw ko. Charot with the rot. Basta sender, your past isn't your future. You are not defined by your mistakes. At sa sobrang pagsisisi kasi natin, may tendency tayo na hindi natin patawarin yung sarili natin.
ang pagmamahal mo sa sarili mo at pagiging tapat sa nararamdaman mo ay magagandang steps para sumakses. And that will lead you to change for the better. Hindi mo naging kontrolado yung reaksyon o response sa'yo ng mga nagdaan mong karelasyon. Pero kontrolado mo yung sarili mong character development. Kontrolado mo yung growth mo. Masakit man lahat ng mga nangyari sa'yo. Pero sana ito yung maging gabay mo para magpatuloy ka sa buhay at magsimula uli ng panibagong kabanata na puno ng deeper understanding and love for yourself. Do not ever forget na kahit anong mangyari, karapat-dapat kang mahalin at karapat-dapat kang respetuhin. So maging tapat ka lang talaga sa pagkatao mo. At masasarapan sila lalo sa'yo. Bakit ganon? Oh, kapag lahat ng qualities na yun meron ka kabisyo, pagtapat ka sa sarili mo at sa taong sinasabi mong mahal mo, 1:1 lang, ay, ang sarap mo! And by the way guys yung gamot para sa tulo, meron naman. So, normally, tinitreat po ang gonorrhea gamit ang antibiotics. Merong nire-reseta ang mga doktor or minsan ini-inject. May oral antibiotic din. Hindi ko nasasabihin yung ibang mga terms. But the thing is, you have to really consult sa doktor para makapagpagamot ka at ma-make sure mo na tama yung gamot na ibibigay. Huwag po kayo mag-self-medicate ha. May iba kasi, since may stigma sa ganyan, may tulo ako, nangyari na yun nangyari. You have to be brave about it. Nung ang dami mong nagiging bed partners, ang galing mong gumapang, diba? Hindi ka natakot. Ngayon ka pa ba matatakot? Ito yung panahon na dapat maging matapang ka para sa sarili mo. Kung dati wala kang takot, ngayon dapat mas wala kang takot. Kasi ito na yung produkto na mga naging desisyon mo. And this time, you are doing this not just for other people but for yourself. Kailangan mong mahalin at irespeto ang sarili mo. And that means protecting yourself sa mga taong posibleng makapagpasa ng sakit sa iyo. Alright? Dapat kasi proteksyon bago aksyon. Charot with harot. Anyway, Kabisha, if you want to share your secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB is in Bathroom Break Yourself with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyang 50 years na. 50 na yan, says. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Spotify Philippines Top New Podcast of 2024. Nico's Secret 5.